Ito yung meshil or plum. Update tayo kung ano nang nangyari sa kanya. So, ayun. Wala na yung asukal, diba? Ayan na siya. Kailangan daw ganyan-ganyanin. Tignan kung ano yung kanyang asukal ay tunaw na. Sa baba. Ay, meron. May asukal sa baba. Ayan o. Meron. Ito din. So, kailangan natin siyang i-shake ng konti. At as I have said, ayan, bukas siya guys. Kailangan nakagayan lang. Hindi siya pwedeng i-tight kasi sasabog yan. Wait lang. I-shake ko lang siya. Okay. Siguro naka 5 days na siya. Simula nung ginawa namin siya. Nilagyan namin ng asukal. So, ayan. Nag-leak. Tama na. Kasi baka masyadong mag-leak ba? Okay. Haluin. Hindi pa tunaw yung kanyang sugar sa bottom. So, itong juice niya guys, yan yung ginagamit namin. Plum syrup pag nagluluto. Then siya nasa floor. Madumi. Kasi stock room namin ito guys. Ito yung isa. Ayan guys. Ay gumagawa kami niyan. So, set aside muna yan. Ito daw unahin. Ito yung plum. So, ilalagay na namin sa mga bote. Extract na namin siya. Tanggalin na yung buto-buto. Yung mga lalagyan niya. Suma niya. Oh. Puno na.
Naka-isang bote na tayo. Malagkit siya guys, malagkit oh. Ito yung asukal. So next, tanggalin muna natin to. Laglagan na yung plum. Stop! Okay, very good. Pangatlong bote na ito. One more. Okay, stop. Cuman to. Bago pa. Bilan mo. Contoh ka rin. Okay, stop. Namusok. 정신 좀 차려. Ayan guys, nakailang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, isa yung malaki doon. Ayan, nagawa namin 7 bottles. Dito pa lang. Ubus na yan. So next, buti meron kami mga bottles na nakatago. Kasi nga pag merong ganitong ano, or mga ini-extract namin, natago namin para gamitin. So, hindi lang kasi plum, meron ding ano, yung dati. Okay, let's continue. Ito, yung galing doon. Ito, tatapo namin yan. Tapos na guys. Yan na siya. Yung mga okay pa, nilalagay doon para lalagyan niya ng suju. Gagawing plum wine. Tapos yung hindi na maganda, tatapon. Especially yung ano na, kita na yung buto. Yan. Then, ito na yung lahat. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 bottles. Tapos na 15 bottles. Gagamitin namin yan sa pagluluto. Plum syrup
or you can also say extra, plum extra. Thank you guys for watching. Bye.